Yo, dahil tapos na tayo sa draft at game analysis natin sa napakatuloy pagkapanalo ng Euphoria, lipat naman tayo sa para sa akin pinaka-thrilling at pinaka-exciting na laban ng Euphoria at Blacklist, yung Game 2. Dahil maganda yung naging performance ng Euphoria nung Game 1 kaya same ban lang yung gagawin nila dito. Respect ban sa mga hero ni Oh My Venus which is yung Estes at Matilda. Tapos, respect ban din sa Akay ni Wise. Yung Blacklist naman, same ban lang din. Funny at Ling dahil somehow may way yung mga hirong yan pang counter sa Ubistrat ng Blacklist. Tapos, syempre, di pa rin nila papakawalan ang walang kamatayan na si Valentina. Kaya yung Euphoria, magpa-first pick sila dito ng Savior given na napakaganda ng performance nito nung Game 1. Tapos yung Blacklist naman, aagawin nila yung Julia na isa sa mga naging reason kung bakit nanalo yung Euphoria nung Game 1. At hindi lang yan, ipipick din nila kagad yung Eve. Nagtataka ka ba? Bakit Eve kagad? Pwede namang ipick yan sa third pick, diba? May image ng Euphoria, parang imposible nang kunin pa nila yung Eve. Esme na lang sana o kaya Bea, baka maagaw, sayang. Actually, kaya nga nila pinili kagad yung Eve dahil open yung Bea. Parang sinasabi dito ng Blacklist na sige, kunin nyo yung Bea pero papahirapan niya ng Eve namin. Isipin nyo na lang, kinounter kagad nila yung Bea para magdalawang isip yung Euphoria na agawin yun. Kaya pag sila na yung nakakuha ng Bea, hindi na ito ma-counter ng Eve kasi napick na nila yun. Ang utak, diba? Habang yung Euphoria naman sasagot ng Tamus na advance counter kay Esmeralda kasi alam naman natin na napakagaling ni Edward sa Esmeralda. Pero may plot twist din pala yung Tamus na to na makikita natin mamaya. Tapos kinuha na din nila yung Masha na isa sa mga naging keys to victory nila nung Game 1 at way din to ng Euphoria para ibalik yung pressure sa Blacklist. Parang sinasabi nila dito na sige, hindi na kami magbebeya kasi kakounterin nyo ng Eve. Pero hindi rin namin ibibigay ng libre yan. Kasi pag nagbeya kayo, papahirapan naman yan ng Masha namin. Yung Blacklist naman, isisecure na yung Esme kahit na may Tamus na. Well, kahit kasi makounter yung Esme sa laning phase, napakarami niya pa ring way para magawa niya yung trabaho niya. Lalo na kung napakataas ng mastery kay Esmeralda nang gumagamit dito. Parang si Edward at si Nats. At tulad nga nung sabi ko, fino-force na ng Euphoria yung Blacklist na piliin si Bea kaya hindi pa rin nila ibabantok. Kung maaalala nyo, nung Game 1, hero ni Wise yung second phase ban nila. Pero dahil nakapick na yung Blacklist ng Julian at Eve, ibig sabihin lang nito, Julian jungler na to at position 4 na Eve. Kaya balik na naman yung Euphoria ngayon sa pag-choke sa hero ni Oh My Venus. Kaya binan nila yung Lolita at saka Rafaela. Yung Blacklist naman, i-choke nila yung gold laners sa Euphoria kaya ibaban nila yung Claude at 1-1. Samantalang yung Blacklist naman, kinuha nila yung Bea kahit na may Masha ng Euphoria. Bakit? Mastery over meta. Sa taas ng mastery ni Oheb kay Bea, napakarami ng luging laban ang napanalo ni Oheb. Sanay na siyang kinakounter yung Bea niya. Oo, mahihirapan siya sa una pero dahil sa Ubistrat ng Blacklist, may makakakampi naman siyang magpro-protect sa kanya kaya worth the risk talaga to. Eto na yung plot twist sa draft na to. Hindi pala explain si Tamus, magja-jungle pala siya kasi pumik yung Euphoria ng Dairot. Tapos yung Euphoria naman, ibabaksak na nila yung huling puzzle piece na hinanda nila against sa Blacklist, which is yung Iritel. Na hindi nating matatangging effective panlaban sa Bea. Kitang-kita natin yung naging performance ng RRQ dito nung MSC. Tapos ito na yung kagandahan kay Haji at Oh My Venus kasi pwede silang mag-switch ng role. Dahil naban yung Lolita na laging ginagamit ni Oh My Venus pang post 5, si Haji ngayon yung magpo-post 5 kaya pwede silang mag-Franco. Kaya ang tanong ngayon, mabibigyan ba ulit ng magandang execution ng Euphoria yung draft nila na counter talaga sa pick ng Blacklist? O dadaanin sila sa taas ng hero mastery ng Blacklist? Ito nga pala yung raffle natin today. Kung bago ka lang sa channel natin, namimigay ako ng epic skin, emote, name change card at saka starlight kada mag-upload ako ng video. Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-subscribe, i-like tong video to at mag-share ka ng tips or experience mo na connected sa topic natin. Para to sa mga subscriber natin na nag-uumpisa pa lang at gusto pang matuto. Lahat ng comments dito ira-raffle ko sa susunod na video. Ito na muna yung raffle natin ngayon.
Ang mapapanalunan mo ay PM mo lang yung Facebook page natin para sa premyo mo. Good luck sa susunod na raffle. Yan yung pag-aaralan natin sa match analysis ng Game 2. Pero yun na lang muna sa ngayon. Salamat sa panonood. Oo nga pala, nakita nyo na ba yung Mobile Legends at saka Star Wars collab kung saan pwede kayong makakuha ng exclusive Star Wars skin? Paano? Katulad ng ibang event ni Moonton, kailangan nyo lang mag-draw. Pwede kayong mamili ng times 1 o times 10 draw. Tapos may daily discount din sa times 1 draw at 30% off naman sa first times 10 draw. Ito nga pala yung draw rates at mga skin na pwede nyo mapanalunan. Paano kung duplicate na yung nakuha mo? Okay lang yan kasi may makukuha kayong token na pwede nyong ipambili sa exchange store. Tapos may additional price din depende sa dami ng nadraw mo.